Ito, yan, oh, para pala akong tanga dito nagsasalita. Meron na? Hello? Maraming salamat sa'yo, Ma'am Sally. Anong oras dyan sa inyo? At alanganing oras ako nag-live eh. Kasi wala na akong baka mamaya. Meron na? Ma'am Sally? Kanina pa ako salita. Para akong engot. Yan o. Nilagay ko dito sa cellphone to. Tapos ito, yan, nilagay ko to. Kasi sabi ng anak ko, mag-microphone daw ako. Ay, ganito daw ako. Eh, wala pa yung in-order ko na, ano, yung isang microphone. Hindi ko maharap kasi mag-set up pa. Under renovation kasi yung, yung location namin. Dahil nga naapektuhan kami ng bagyo, eh, hindi namin alam, nag-leak pala dun sa bubong. Siyempre, pag walang ulan, walang leak, hindi po natin marinig. Meron na po. Ayun, meron ng sounds. Hello everyone! Maraming salamat sa Diyos sa inyo pong lahat. Ngayon is October 3 at ngayon po ay dadanasin na naman namin ng bagyong Paulo. Darating na siya hanggang mamaya. We are signal number 2 here now. To 1 to 2 hanggang 4 yung affected area sa papuntang Ilocos. Kaya nga marami din tayong kaibigan dyan, affected na ang negosyo natin. Dito sa Dagupan, yun, as usual. Ang Dagupan kasi catch basin eh. Dito sa Dagupan kasi, ito yung centralized na business. Siyempre kung meron kang bibili ng materials na magko-construct ka, dito ka bibili sa Dagupan. Kompleto na kasi sa Dagupan or sa Ordaneta. Oo, kaya nga Ma'am Sally, nako. Affected kahit na yung mga small businesses, wala na eh. Sa gabi, sa night market sana, doon sana ako sa live stories, kaya lang wala eh. Oo nga amaki siya. Oh, hello. Ma'am Sally, thank you very much ha. Dalawin kita sa live mo pag may pagkakataon tayo, tsaka sa mga videos mo. Maraming salamat sa iyo. At to Dexter John Ray Key, hello, thank you very much for coming, for visiting. Are you a Filipino? What is your nationality? Ma'am Sally, nagtataka ako, marami po tayong mga Indian national na kaibigan. Sabi ko nga, bakit kukunti yung ating mga Pilipino na kaibigan? Halos mga Indian national sa ibang bansa. Siyempre, hindi ko rin maintindihan kung bakit napupunta yung mga videos natin, yung mga kapwa natin Pilipino, minsan wala akong makita. Pero I will try my best na makakonect. Maraming salamat sa iyo, Ma'am Sally. Hindi ko rin alam masyado itong live streaming. Masyado. To Dexter Journey K. Okay. Komoti Levy. Oh, I cannot understand your language. Wala tayong translation. Ma'am, Sister Sally. Oh, ano to? Tulungan mo ako dito kay Dexter, ano ba to? Hindi ko alam. Tignan ko paano ba ito. Si Ma'am Sally, Dexter, John Ray. They are number 2. Hindi ko alam paano ba itong gawin. Community moderation. Ano ba tong community moderation? Participate anyone. Block community default. Sige, bahala na dyan kung ano mapindot ko dyan. Kasi hindi tayo masyadong nagla-live streaming, and gusto ko po sana na makakilala ng ating mga kaibigan. Bonjour. Bonjour. Bonjour is we will eat. What is bonjour? Bonjour. Di ba may bonjour na yung bonjour na let's eat? Ata yun. Hindi ko alam. Hello, Dexter John Ray. Thank you very much for connecting to visit us. Tulungan mo ako, Ma'am Sally. Sister Sally. Okay. Hindi tayo masyadong gusto ko lang nire-record din po tayo na dapat po mayroon din po tayong live para hindi po tayo robot. We are human.
I am a human, not a robot. Not yet a robot. No joke. Siyempre, we are living in modern technology. So, accepted naman ng AI. Okay naman siya. Bonjour means bye. Ay, okay. Ay, why? Please subscribe to our channel and I will visit your channel too. Thank you very much. And you always keep safe, always. And hello to everyone. Ay, ang alam ko sa bonjour is, I'm a French. Wow. Did you know that French bread here are famous? We have a French bread here. Bonjour Cafe. That's why we have a Bonjour Cafe. Here, a bread cafe located at SM. Ata, Ma'am Sally, di ba yung Bonjour? Bonjour here is bread for us. That's why I thought sa Bonjour is a bread or food. Okay, we will visit your channel, Dexter John Ray Key, French. French bread. French bread here is famous. 'Di ba? Ma'am Sally, Sister Sally. Oh, bread. Bonjour. Bonjour. Ay, oo nga, Ma'am Sally, i-video natin nyo yung bonjour bread. Bonjour is bread. French bread. French toast and French bread. Spanish bread. Ano pa? We have a Spanish bread and French. French is Spanish. My mother is Spanish, Strada. We are all almost here are Spanish. Half Spanish. Me, I'm a Chinese, half. I know, I am a Chinese 70%. I think it's a 20% Filipino blood, but I don't think so because we are Spanish all here. We adopted the Filipino culture, syempre. Because nasakop tayo ng Spaniard at Chinese, Japanese actually. But because Chinese it's a good businessman in trading, that's why merchandise. So and Japanese, we have a friend Japanese in Baguio City. They are located, their homes is Baguio City, Japanese. French also, we have a friend French here but located in Pampanga. Diba, Ma'am Sally? The nationality of French is located in Pampanga, Angeles and Baguio City also. They are studying in one of the university in Baguio City. They are French nationality. They are very friendly also. Oh, all of us are very friendly. Thank you, Sister Sally. I can speak Tagalog a little bit. Oh, kumusta ka, Dexter? Kumusta? How are you? And what is your religion? Are you a Catholic? A Christian? Catholic? What is your religion? Me, my religion is a Catholic since birth. I'm a Catholic Christian. And Dexter, visit us here in the Philippines. Philippines is a progressive country, although we have issues of corruption, but it's already a decade the corruption. But we are hoping that corruption will be zero because we are affected. We are affected because we are hardworking people, and then our money just corrupt just like that. Our fellow Filipino is suffering because of that. We also, because our job is a government contractor, and ang tubo lang namin, Sister Sally, is 60-40 lang. 60 sa kanila, 40 sa amin. So, hirap kami mag-adjust. Tapos, andyan ang BIR, kung magbraso, pero nilalabanan ko yun kasi it's unfair. We have a Bill of Rights. So, we are fighting for our Bill of Rights. Anyway, Philippine country is a free country.
We are democratics, that's why. But we almost got into trouble. O, di ba? Are you living in Isabela, Ilagan? No. I'm living here in Pangasinan. But we have a friend in Isabela. Isabela, Quirino, Isabela. Quirino province in Isabela. Quirino is the capital of Isabela. Tama ba, Ma'am Sally? Quirino province. Ay, why are you asking? Dexter, do you have a family there in Isabela, Ilagan? Huh? Isabela is a mountainous site and it's a beautiful town in Isabela. Their business is crops and ano ba mga business? We almost have the same business. Crops, mining business is in Baguio. In Isabela, it's a mountainous site, so I don't know if there's a mining there. But the business here is booming, like fast food. Yan, dumadami ang fast food dito, Ma'am Sally, yung mga Boss Coffee, 7-Eleven, bigla ba naman na nagsipagtagyo, nagsidami. Bigla-bigla, Ma'am Sally, na biglang dumami. What's this? Also, I know the Aperi. Yes, I have my books. I have my books that I bought. But Americans is the author eh. The American eh. Yung Philippines na book. Oh, Romy Villason. Kumusta, Romy? Maraming salamat. Thank you very much. Ma'am Sally. Oh, ang daming coffee shop na dito, Ma'am Sally. Boss Coffee, tapos iba-ibang klase na coffee. Pero, Boss Coffee, yun ang dumami. Tapos, ang meron pa dito yung pag minsan, pag okay yung panahon, pag may time tayo, pwede na, pwede tayo nag-live ako. Nag-live ako. Pwede na ipakita ko sa inyo. Pag minsan na mag-tour tayo. Ang dami ngayon dito. Pati Dunkin Donut. They have also a Dunkin Donut. I see a crazy person saying 67. Oh, how can I, I have to go. Thank you very much for coming, Dexter John Ray. Please subscribe to our channel and be a part of our channel. Please support our Filipino people also. Filipino people are very good. I'm very industrious, I'm very kind. Also, you, as a French national, I hope someday you will visit the Philippines. Philippines is a very good country to invest. We are rich of natural resources. Di ba, Ma'am Sally? Yan, na kami. Si husband ko po yung nagda-drive na. Kasi yung mata ko, na rin. Thank you very much, Sir Dexter, John Rick. Okay? Thank you very much. Goodbye. See you in our next live and visit our videos. Ma'am Sally, are you there? Andiyan ka pa ba? Sir Gerald Mendoza. Wala. Yung mga panabong na manok dito, meron. Yung maraming dito, yung mga business, meron. Pag tuwing Sunday, halos full pack ang maganda ang negosyo dito na mga panabong na manok. Maganda. Sir Gerald. Ma'am Sally, anong gagawin ko dito? May nakapansin na pa to? Ano ba? Anong gagawin ko kaya dito? Crazy Mimi kanto. Sino to Crazy Mimi? Hindi, Romy Villason kanto. Ma'am Sally, anong oras na dyan sa iyo?
Oh, ni may yan, oh. Ganyan na ang trabaho natin mamaya. Ma'am Sally, pakita ko sa iyo ito. Ayan, oh. Ayan, oh. Ayan, bye-bye. Ayan. Ayan, GMA, oh. Kasi, alam mo, Ma'am Sally, may GMA doon dahil sa, yan, oh, yan. Yan, baha na dito sa may Lasip Grande, Dagupan City. Ando ng GMA. Pwede nga lang makikulab Ma'am Sally sa GMA. Dapat noon pa tayo nag-ano dito sa Dagupan. Grabe dito Visit us in the Philippines. We are very corrupt here. Hindi si Ma'am Sally Birana ito. Oh, yan Ma'am Sally. Ayan. Lumalakas na yung bagyo Kailangan makaalis na nga kami. May pupuntahan pa kami. Dapat makabalik kami dito mamaya, Ma'am Sally. Bago magunaw ang mundo. Ma'am Sally, Sister Sally, hindi ako masyadong pa sa sa mga live streaming kaya hindi ko alam tong pati dun sa Filipino Life Stories although nag-monetize na yun nagtataka ako Ma'am Sally kung bakit hindi ko alam kung anong gagawin. Pinapa-set up yung ewan ko merchandise store daw. Busy pa yung anak ko kung pinapa-set up ko sa kanya. Tapos sabi niya sa akin, ano ba ibebenta mo? Ano ba merchandise natin, kako? Kahit na sabi niya. Hindi ko naman alam pa i-set up. Tapos hindi ko alam kung anong gagawin. Basta ang akala ko nga ito pang mauuna, Ma'am Sally, baha na dyan. O dito, pero sa part na ito, Ma'am Sally, yan hindi pa baha. Dito yung sa A.B. Fernandez ito. Perez. Pero hindi pa ito baha. Pagdating doon sa baha na. Kasi mataas na yan, Ma'am Sally. Mataas na to. Mataas na. Dagupan City. Pero dito, yan. Pagdating po doon sa maraming salamat sa iyo, Ma'am Sally, and to Gerald Mendoza. Tinatanong ako ni Gerald kung may manok na panabong. Maraming business na panabong dito pero full pack nga sila Kumikita ang mga sabungan dito. Ayan. Yung host ng GMA. Tiis-tiis lang. Pag marami ng businesses din dito. Sabi ko, magla-live na lang ako para mamaya kasi wala nang kailangan ng mag-live din para pag-monetize ka na host, apply ka na sa Google AdSense. Sabi niya doon, you are YouTube partner, sabi niya doon, Ma'am Sally, yung Google AdSense. Hindi ko alam kung oo nga, kung meron nga. Kaya, sabi ko, sino kayang dito? Paano ko kayo ito gagawin kung minsan? Sabi niya doon, you are YouTube partner program. Sabi lang niya doon sa isang Filipino Life Stories. Hindi naman na tayo share ng content muna kasi ito nga, may bagyo ulit tayo. May bagyo ulit yan. Malalim na dyan. Pero may SM na rin dito, Ma'am Sally. Ito yan. Yan. Dito, tumaas na dito yan. Puro Chinese dito, Sister Sally ko. Puro Chinese dito. Yung mga nagninegosyo, may SM na rin. Dati yan. Yan dati bus company yan dati. Pantrang ko, kung matandaan mo yun. May kaibigan ka ba sa Pangasinan? Ayun, meron na. Yes, YouTube partner. Oo nga nalilito na rin ako minsan kasi maraming, pag ka ng video mo, yung video mo, pag share ka ng video mo, marami ka nang sasagutin like, this is not made for kids,
this is not altered content. Share to ask for collaboration, tapos this is not a paid promotion, ganun. Maraming sasagutin. May padagdag, kaya sabi ko, naku, dami kong sasagutin pa sa mga videos ba. Oh, maraming negosyo na dito, sister. Sa Dagupan, marami na. Ang nag-boom nga dito, yung coffee shop, Boss Coffee, ang marami. Halos buong town ng Pangasinan, meron. Imagine, pero nag-boom sunod-sunod. Kaya sabi namin, ako ba, sino kayang may-ari? Sabay ganun. Kasi biglang dumami. Bigla silang dumami, iba-ibang brand sa isang lugar nga. Minsan, dalawa yung Boss Coffee. Tapos, 7-Eleven pa. Halos lahat ng Pangasinan na part. Ilan ba ang Pangasinan? Marami ang Pangasinan eh. Ang Dagupan City, hindi siya independent, basta city. Alaminos City, yung na-feature namin, independent din yun. Which is Alaminos City, Pangasinan pa rin. Pero siya, mayroon siyang sariling pondo pagka city. Magiging signal na number 4 daw eh. Pag parating mamaya. Saan banda? Sa Ilocos, part ng Ilocos. Kaya lumalakas na yan. Dumami din ang sentrum na gasolina. Yan, wala na ata tayong mga Hello. kaibigan. Yes, sir. Ako yung ka-chat nyo sa messenger kanina. Tagaling kayo. Yung titingin ng van nyo. Available ba ngayon, sir? Sorry. Yung Starex. Saan sa Lawak, sir? Van. Oo nga. Sige, ano yan? Yung sa likod ng kwan? Sana munisipyo, hindi yung papasok na lumakas barangay. yung Panuwan. ulan din. Para pag Nasa Dagupan kami. On the way na siya. Pero hanggang mamaya pa naman darating na hanggang mamaya. 7-Eleven. Ay, along the road kayo, sir. Ay, yung napasok ko na yan. Sige sir, tawagan kita pag nasa location na kami, sir. Pangit ako sa Diyan, Mga siguro after less than 1 hour, nandiyan na kami. Mga less than 1 hour, nasa location na kami siguro. Yung mga ganong oras. Okay, sir. Anong year model na yan, sir? The hospital dito. 2000? Ay, 2010. Manual yan, sir, matic. Sige, sir. Okay. Okay, tawagan na lang kita pag nasa location na kami, sir. Okay, thank you, sir. O sige, Ma'am Sally. Maraming salamat sa pagbisita. Antok na ako. Anong oras ba dyan, Ma'am Sally? Dito ang oras natin ngayon is 5 o'clock in the afternoon. 5 o'clock na dito. Nandun daw yung tao. Sige, Ma'am Sally, matulog ka muna. Tulog ka na. At titignan ko yung mga shared videos mo later. May bisita ako. Kasi nag-live na ako ngayon kasi baka mamaya mag-brown out na mamaya. Kaya halos hindi pa ako nakapag-live dahil sa kailangan po natin mag-meet po tayo. I-meet po natin yung mga mga kaibigan din po natin. Yan. Maraming salamat kay
Um, Sir Edgar Sky ba yun? Ano yun? Wala na ako. Nag-charge na ako. Yan. Yan, traffic na. Hello mga kababayan ko. Maraming salamat po sa inyong lahat. Ngayon po ay umuulan at umuulan na po ngayon dahil sa may paparating na bagyo. Ang pangalan niya ay Paulo. Awat loobin ng Diyos na wag naman po maapektuhan na po ang mga ating mga kababayan. Especially yung mga lugar nila ay mababa lang. Kaya pag-pray po natin yon. At sa aking mga kaibigan, sa mga kapwa tao po natin, mga fellow people sa Cebu na dumanas po ng earthquake. Yung last na earthquake po na nadanas po namin dito sa Pangasinan at sa iba pa sa Baguio City ay almost 7 point something yun, di ba? That is year 1990. Think nasa college pa po noon eh. Matagal na po yun. 1991, if I remember, 1991 or 1990. May nabuking tuloy yung edad. Grabe po yun na earthquake. Marami din po ang nawala ng buhay. Pero sa ibang lugar ng Pangasinan, hindi po sila affected. Nag-crack lamang po yung mga semento. Pero ang main target niya talaga Dagupan City at Baguio City. Yung ang malaking hotel doon sa Baguio na famous, Hyatt Hotel ang alam ko nun eh. Yung lubog yun talaga at may mga natrap doon. So I cannot imagine yung nangyari sa Cebu. Yung Ma'am Marites Bobilis TV Vlog. Hello, maraming salamat sa iyo, Sister Marites, for coming. Maraming salamat. Please visit our channel or sa channel at mag-subscribe. Bibisitahin kita, Ma'am Marites, Sister Marites Bobilis. Maraming salamat sa iyo. Screenshot ko ito later para tingnan ko muna yung screenshot ko muna para matandaan ko. Yan. Yan, Marites, yung matagal ka na bang may mamaya bisitahin kita, Marites, ha? Kasi dito umuulan. We are papunta dito si Paulo na typhoon, tropical cyclone, ito po yun. Yan. Yan. At ilang bagyo na po dito yung dumaan. Pero may nangyaring kabutihan din dahil sa na-booking po yung sa flood control projects po natin dito sa ating bansang Pilipinas. Yung pala yun, niloob na ng Diyos na mangyari po ito para po makita ng taong bayan, ng ating mga taxpayer na yung ginawang projects ng ating gobyerno, pinunduhan, inutangan, at dugot pawis natin, binayad sa tax, lahat po tayo nagbayad. Tapos yun, sana naman makonsensya naman. Huwag naman para po sa ating mga kapwa-tao. Siyempre, most especially na tayo po ay mataas po ang ating tax, 12%. Imagine. Kinuha na nga natin sa manufacturer yung ating produkto, nag-tax na. Tapos bibili mo, nag-tax ulit. Tapos ibebenta mo ulit, nag-tax na naman, di doble na yung tax. Diba? Doble na. Malakas na yung bagyo. Yan. Malakas na yung bagyo natin. Bagyo. May imimit lang po namin. Mamaya pa.
Ma'am Aragon. Hello, Aragon Mark Allen. Hello. Hello, sister. Maraming salamat. Magsalamin nga ako. Hindi ko makita eh. Malakas po dahil dadanas po tayo ng Bagyong Paulo. Awat loobin ng Diyos na lahat po tayo ay nasa may kaligtasan po tayo lahat. Yan. We are heading sa papunta po kami ngayon sa may part ng saan na ba yung pupunta natin? Sa may part ng saan na ba yun? Rosales. At Tinggan. Inan lamang po tayo. Pero darating po ito hanggang sa mamaya pa pong gabi. Kaya matagal po yung ating dito. Kinukuha ko yung salamin ko para mabasa po ito. Ma'am Sally, ay natulog na si Ma'am Sally. Pakiyakap po si pakitignan na po dyan, pakidalaw na po yan. Salamin na po tayo. O, di malinaw na. O. Yan. Pag tumataas yung sugar natin. Hello, maraming salamat sa'yo. Titignan ko po yung iyong channel. Aragon Mark Eileen. Ay, Alin, sir. Hello, sir. Hello, brother. Maraming salamat. Pakibisita po ang ating mga videos, ang ating mga para makabisita po tayo. Sir Ricky B. Vlogs, maraming salamat sa iyo, Sir Ricky. Pakiyakap mo na si Sir Mark Allen, tsaka si Marites. Ma'am Marites, ibinigay niyo po, pagbisita po. Today, yun, nandito po tayo sa Pangasinan at syempre, may bagyo po tayo ngayon. Paulo, ang pangalan niya. Loobin, awa ng Diyos na lahat po tayo ay maligtas sa yung mga mabababang area po, dun po yung ang affected. Pero pag maganda po, maayos po yung ating yung ginawa sa flood control, hindi po siya magiging affected. Tsaka yung hindi lang naman flood control, pati yung drainage system. Yung sa mga drainage system sa mga barangay, imagine ang liliit ng drainage system. Kaya nananawagan naman po tayo sa ating pamahalaan, sa ating mga barangayan, LGU, na tingnan naman po natin yung mga projects na pinupundahan ng ating gobyerno na binabayaran natin. Parte din po kayo ng ating bayaran sa tax. Kaya inuutang naman natin yan. Kaya dapat work naman. Yung mga nasa naman, na name drop ng mga opisyales, mga DPWH. Isipin nyo po kung kayo po yung nasa kalagayan po namin. Lagi po natin iisipin yan. Huwag po yung sige ng sige. Para lang kumita. Tsaka yung, for the meantime lang naman lahat dito sa ating mundo, lahat lilipas din. So, pag gumawa ka ng kabutihan sa kapwa mo, maganda yung balik sa'yo. Siyempre, hindi natutulog ang Diyos. Sa aking mga kapanalig, hello, thank you very much, and awat loobin ng Diyos ang lahat. Lahat po tayo magkakaibigan. Maraming salamat, Sir Mark, at kay Marites, maraming salamat. Bibisitahin ko po yung channel nyo later. Pakibisita pagka may na-misread po ako, may na-mislook po ako, sigurado po na nakita ko. Maganda po yung ating content, at ang ating content ay wholesome. Sa lahat, pwede pong manood sa lahat. Siyempre, it's not made for kids pa, para hindi po malimit yung natin. Maraming salamat sa inyong lahat. At travel, today is October 3, Paulo. Si Paulo, dapat umalis na si Paulo. International name niya, Paulo. Naisipan ko pong mag-vlog ngayon para pong makapag-update sa ating content. Meron po tayong content, pero syempre limited po yung ating content sa ngayon dahil sa dumaranas po tayo ng mga ulan, biglang araw. So, nakiklimatize po yung ating katawan. Marami pong nagkakasakit sa ngayon. Yun, upo, sipon, ganun. Kaya mag-ingat tayo lahat.
Ma'am Marites, yung isang cellphone ko kasi naiwan ko. Sana na-check ko yung mga channel nyo na. Sa next na ating live ay mag-check ko na rin po yan pag madalaw nyo po yung ating channel, yung ating videos. Ay sigurado po na matatandaan ko po yung mga videos nyo. At syempre, kailangan po natin na i-check muna natin yung ating mga videos. Kung ikaw po ay maganda po yung iyong content, syempre, kailangan po nating suportahan at kailangan po natin iangat ang bawat isa para po sa ating komunidad din. At salamat sa YouTube industry at nandito tayo lahat. It's a big opportunity to be a part of YouTube industry. At maganda rin po ito para malaman po yung update natin sa iba-ibang lugar. Sa ngayon po, nasa Pangasinan pa po tayo, hindi pa po tayo nakakalayo. Dahil pag wala po tayong sinasabay lamang po natin ang ating pag-vlog sa ating mga pupuntahan. Dahil sa ngayon, limit po, hindi na po kami, may nagtanong po kasi na hindi pa po kami makapag-motor, ma'am sir, kasi nag-uulan, delikado po pag ulan, pag nakamotor. Yung pagbasa po yung shoes mo, basa po yung medyas mo, masakit sa ulo din. Although yung stamina mo lumalakas dahil sa mga ganun. Ma'am Aragon, ano po yung yung niche mo? Sir Mark, ano po yung niche mo? Tuloy-tuloy lamang po yung ating pag-upload kung gusto po natin na ma-maintain po yung ating content sa YouTube. Magiging regular lamang po yung ating upload at yung hanggat possible lang, as much as possible, dapat po isipin po natin kung ano ba talaga yung gusto mong i-share. Kung halimbawa about plants, about animals, o iisa lamang yung i-content mo o random, pwede rin. Basta wag yung ako kasi yung sa amin kasi masasabi mong random kasi syempre marami kang gustong i-share. Syempre basta alam mong valuable, nakakatulong at maganda ang alam mo, syempre kailangan mo ding i-share. At pag just follow the community standard lamang. Yun ang importante. At syempre matutuwa ka din dahil sa makakakilala ka ng mga kaibigan. Lahat tayo magkakapatid. All of us are brothers and sisters. Sa aking mga kapanalig, hello to everyone. God bless everyone. To Ma'am Marites, dalawa na yung kanina si Ma'am Sally. Yan, marami yung business yan. It's raining. Traffic na. May traffic na. Sir Ricky, hello. Maraming salamat sa pagdalaw mo, Sir Ricky. Taga saan ka? I-check ko po yung channel mo later. And mamaya po i-screenshot ko po yung inyong mga pangalan para madalaw po kita. Maraming salamat. Yakapin mo na si Sir Aragon Mart at saka si Ma'am Marites Buvelis vlog. Check the channel, the niche, the content, maging regular, yun lang po. Tuloy-tuloy po yung ating progress. Pero ang pagla-live stream ko, ang pagla-live ko po ay lamang po, by schedule kung bihira po. Kailangan po natin na mag-live din para makakilala po tayo at hindi po tayo robot. I am not a robot, I am human. Yun lamang po ang gusto ng YouTube para malaman nila kung sino ang may-ari ng channel mo. Yun ang purpose ng pagla-live streaming.
Maganda nga po ito dahil sa Filipinos TV isa live streaming po dapat eh. At kaya lang po, wala pa po akong setup dahil under construction po yung ating pamamahay. At yung Filipino Life Stories is all about Filipino life stories. Ang priority ko po doon, priority is small, medium enterprises. Yung ating mga kababayan. Tapos mga Catholic churches sa atin. Kailangan po natin na promote po ang sariling atin at yung mga ating mga simbahan. Ating mga simbahang Katoliko, ating kapanalig. Umuulan po ngayon. Mangaldan. This is Mangaldan, Pangasinan. Taga saan po kayo, Sir Ricky? Marami na pong business establishment dito. Biglang nag-boom. Yan. Tapos, i-check ko po yung inyong channel. Basta tuloy-tuloy lamang po ang ating pagkatapos natin mag-upload, syempre, bisitahin po natin ang ating mga kapwa content creator, magbigay pugay, magbigay suporta. At syempre, kayo din po, pwede po mag-comment, mag-suggest, basta lamang po na yung community standard po natin ay masunod para po hindi po tayo ma-violate ng ating boss. Para maganda po yung flow ng ating dahil lahat po tayo magkakapatid. We are all brothers and sisters. We are family. We are only one. Traveling. We are here in Mangaldan, Pangasinan. Yan, still Pangasinan. It's rainy days today. Sir Ricky, ano na ba kita? Kaibigan na ba kita? Machi-check ko po yan later. Maraming salamat sa iyo. Yan, tignan natin. Yan. Yan. Nag-screenshot na po ako para po ma-check ko po kung ano po yung Pero pag dumalaw po kayo, kung please, para po ma-remember po natin, dalawa po yung ating channel. This is our second channel, Filipino TV. The first channel, main channel is Filipino Life Stories. Numalaw din po kayo doon para po makita po natin at mag-suggest po kayo at maging bahagi kayo kung ano po yung gusto nyo pong i-content po natin. Pero maganda pong i-content yung sa kasi ang uso po ngayon live streaming na mga balitaktakan Napansin niyo po ba yun? Mas umaangat Kasi dapat yun po ang content ko dito sa Filipino TV. Yung reaction TV. Kasi gustong-gusto natin yung mga relevant na topic. Lalo na pag gobyerno. Di po ba? Siyempre, kailangan maging parte tayo ng gobyerno kasi part na tayo ng gobyerno. Punahin natin ang dapat punahin. Tsaka para rin naman sa ating pamilya yan. For the future of our children. Pag mali po yung nakikita ng mga anak natin, di sasabihin nila, okay lang pala yan Di ba? Madali lang kumita ang pera Pero isipin mo kung ikaw yung nasa kalagayan ng tao. Lagi mo i-insert sa pag-iisip natin yan na paano kung ikaw yun, di ba? Kanas ng baha. Ang hirap kaya yun dahil sa buong buhay ko noon, elementary, high school, college, baha na lagi. Tumira din kami dyan sa Dagupan. Elementary, halos sa bubong na kami, nakatira. Grabe paghihirap namin. Kaya galit na galit ako nung ko yung mga flood control projects na puro palpak. Substandard. Nako, grabe. Grabe. Mabuti nga ang Pilipino diba sa Ricky, sa Aragon na ang Pilipino matiisin at mapasensya.
Hindi tayo yung gaya ng sa iba, hindi mo sila ma-blame. You cannot blame those people in Indonesia or sa ibang bansa kasi yung galit. Siyempre, naghihirap sila tapos yung pinagkakatiwalaan nilang leader, yung sarap buhay. Maganda yung tulugan, magandang kainan, magandang damit. Samantalang tayo nagtataks, tiis-tiis lang tayo, tiis-tiis. Kung hindi tayo babiyahe, wala tayong kikitain. Ito, dumami ng negosyo dyan. Biglang nag-boom ang mga negosyo dyan. Biglang dumami. At mga coffee shop, dumami. Kaya maganda rin ang investment natin dito sa Pilipinas. Siguro mas maganda yung ating ekonomiya pag maganda po yung mamumuno sa atin. Kaya, slowly, I'm closing. There are some na natatanong na what is your business or what is your profession, ganun. My profession is a freelancer event coordinator. Pero hindi ko halos maharap. Kasi, syempre, nakafocus kami dun sa mga namin. Kaya ngayon, nag-decide na kami na I don't want to be a part of the, this kind of government. Kasi mas lumalala. Sila nang may-ari. Ikaw nga lang, halos hiramin na lang yung papel mo. Siyempre, huwag kang papayag. Hiramin lang yung papel mo. Gaya ng mga victim na nangyari na sino ba yung mga yun? Hinihiram lang yung papel. Ang ganda-ganda nga ng sweldo nila, tapos di sila makontento sa sweldo nila. Di po ba, Sir Ricky? Maraming salamat. At ito, umulan diretsyo. Yan. Sa bridge. Kaya dapat, yung mga nasa, naman, dapat magtulungan po tayo. Sir Ricky, taga saan ka? Sir Aragon? Brother, taga saan po kayo na province? Tsaka si Ma'am Marites, taga saan ka? Maraming salamat sa dumaan at mag-subscribe na po kayo. At tayo po ay I will check your channel. Maraming salamat sa tiwala at suporta. At kung meron po kayong gustong ibahagi, i-content, sabihin nyo lamang po. At pumunta po kayo sa community. Sa community po pala, pag hindi po pala ka-subscriber o kaibigan, hindi ka makapost. Pero halos lahat po gusto ko yung niche nila Pero dumami po yung kaibigan natin na taga Indian National. Mas marami po sila. Dapat nga po Pero mababait po ang mga Indian National. May templo nga sila dito, temple Classmate nga namin, may mga classmate kami Indian National. Sila nga yung mga honor student pa. Matatalino sila. Mabait sila, magpapatikim sila ng pagkain. Yun, pagkain nila, yung mga biryani, yan. Nag-famous dito yung biryani kasi yung mga ingredients nila nagustuhan natin. Tayo mga Pilipino kasi, basta masarap, okay na Tayo yung mga hospitable kasi tayo. Malakaibigan tayo mga Pilipino. We are very friendly. People are very friendly, hospitable. Kaya gustong-gusto tayo ng mga ibang lahi din. Tayo ay magaling mag-host ng mga event, ganun. Malayo na. Umidilim na. Pero ang oras pa ngayon is 5:30. 5:30 pa lang ng hapon. Yan, marami na McDonald's dyan. Yan, Pati ang dumami dito, McDonald's, Boss Coffee, 7-Eleven. Maraming McDonald's. Tapos Jollibee. Mamaya na naman. Yung mga fast food chain, Boss Coffee, mga private, mga franchise. Yan, dumami. Magandang business. Kasi ang magandang business talaga pagkainan pagkain. Yan, O-Save yan. Dumami din yan. O-Save.
Yung magandang business talaga. Under SM po yan eh. Kung dito na tayo kagad. This is San Jacinto, Pangasinan. Wow. Na-feature na rin po natin dito pero hindi po kompleto kasi maliit lang man po ang bayan na ito. Yung simbahan nila ang na-feature natin. Maliit lamang siya. Pero marami na rin pong tao dito. Tsaka dito yung papuntang famous na simbahan natin. Yung aking mga kapanalig yung sa ito, swerte itong number na ito. Yan. EBA 1888. Yan. Buulan hanggang mamaya. Mag-ingat po tayo kung saan po kayo na park at asan na si Ma'am Marites, yun, nag-ano lang siya. This is San Jacinto, Pangasinan. Today is October 3, 2025, and we are experiencing the Typhoon Paulo. Lalakas siya hanggang mamaya daw, pero ang Pangasinan ay signal number 2. Sa part ng Ilocos ay signal number 4. Cyclone tropical warning. Kaya mag-ingat po tayo lahat, mga kaibigan ko, kapamilya, yung sa mga mabababang lugar, magdasal po tayo masyado. Masyado po tayong dapat magdasal, manalangin sa aking mga kapanalig. At may awa ang Diyos sa lahat. At meron din naman po tayong gobyerno na mag-a-assist sa lahat ng mga, nandiyan po ang mga MDR-MMO, PDR-MMO, at yung mga kailangan po natin natandaan po na mga medical na assistance. Meron po tayong mga hotlines sa government. Diba active yung 117 no? Ano ba yung ano? No. Maganda rin naman po yung serbisyo ng ating gobyerno. Yun nga lang po ay dapat na isiro ang korupsyon. Dahil hindi po nakakatulong po yan sa ating serbisyong totoo. Siyempre, mawawalan na po ng gana ang mga tao. Huwag po dating i-ano yung ating mga kapirahan. Dahil ang kapirahan ay pinaghihirapan. Lagi po nating iisipin na lagi po natin yung ating lugar doon sa tao.